Ngayong araw guys, mga pagkain naman na lasang matanda. So may nakita kami post sa Facebook, natawa, napatigil, at napaisip. Kaya nag-google kami at ito yung mga nakita naming 5 main taste profile. Sweet, salty, sour, bitter, and umami. Pero sa Pilipinas, lasang paa, lasang lupa, lasang matanda, lasang kilikili, lasang tanga, lasang tae. Lasang matanda or lasang luma? What did the people have to say? Kamote. Yung okra pag matanda, makunat. Kinataang papaya. Laing. Ay, yung mga sir, gulay. Yung mga pagkain na madalas lagyan ng tulad ng sibot at star anise. Apple mango. Bukod sa lasa siyang luma, amoy ipis pa siya. Okay. Kamote. Ampalaya. Pulubot na eh. Ang palaya. Okra. Yung kalabasa. Yung pakbet. Okay, mukhang madami na namang gulay. Madami atang gulay hater sa group na to. Meron din naman na nagsabi na yung mga leftovers or itong term ni Kuya. Yung tinatawag na pangatlong init na. Mga ininit na ulam kahapon. Yung mga panis na ulam. Adobong manok na parang ininit lang. Mga chocolate na luma. Yung fried rice na parang free nung umaga tapos umabot na hanggang gabi. Parang lasang cabinet. Buns nila. Unang kagat dura agad. Meron pang kilalang hopya brand na sinasabi nilang lasang matanda. For me, yung lasang luma, yung hopya po na munggo. You don't say. You don't say. Yung hopya. Another one. Yung hopya, parang lasang karton yung loob niya. Ang dami ding mga random na sagot. Pudding? Kahit sigurong karne na parang undercooked. Siomay. Sinigang. Ganun. Adobo. Galunggong. Buro. Palaka. Kare-kare. Fish cake. Bopis. Mga frozen meat. Laing po. Toyo. Legends say they are still answering random foods up to this day. Pudding? Kahit sigurong karne na parang undercooked. Siomay. Sinigang. Ganun. Adobo. Galunggong. Buro. Palaka. Kare-kare. Fish cake. Bopis. Mga frozen meat. Laing po. Toyo. One eternity later. Taba ng baboy na. Parang sinasabi nila matanda na po yung baboy. Parang gano'n. Alam niyo yung biskotso? Para sa akin, siya? Parang lasang matanda, lasang luma. Basta mga klase ng tuwalya ng baka, tuwalya ng baboy. Hate na hate ko yun. Paa po ng manok na Adidas po yung tawag kasi medyo kapag kinakain po hindi masyadong luto. Paa ng manok pa din talaga, sir. Yung fita. Na cracker. Yung plain. Yun talaga pinakaayaw kong biscuit. Hindi ako maisip Hindi kasi ako masyadong kumakain ng But the food with the most answers is Mga tinapay na luma na talaga. Mga laps na. Yung pa-expired na tinapay. With bread ba yung tawag doon? Maybe sa mga bread? Old stocks na bread, gano'n. lumang tinapay. Bread na medyo state. yung mga old bread po. Lumang tinapay po siguro yung may amag na. Yung medyo lumang tinapay na lasang amag-amag na. Yung alam mo yan, nakulob. Tinapay po. Parang hindi na siya, hindi na bago. Oo nga naman, kapag ilang araw na nakatambay ang tinapay, tumitigas at naglalasang luma nga siya. But here are some tips to keep your bread fresh for longer. Store in a cool, dry space. Wrap it in paper, not plastic. Keep it in the freezer, then just toast it. And in conclusion, ang mga pagkain na lasang matanda or lasang luma ay ang mga pagkain na hindi na fresh or malapit na mag-expire. Kayo guys, nag-a-agree ba kayo? Ano pa ang mga pagkain na para sa'yo ay lasang luma or matanda?
I-comment nyo na yan at baka makabuo tayo ng part 2. Don't forget to leave a like and subscribe na din kayo. See you in the next video. Om nom nom nom.